What's up mga pare guys, ito vlog motovlog na naman natin ngayon. About lang naman sa ano to mga pare guys, sa tumataas na gas. I-update ko lang kayo kung saan tayo makakamura ng gas station mga pare guys. Tara, subaybayan nyo yung aking motovlog. Ride safe. Okay, dito na tayo sa Acop, Rosales, Pangasinan mga pare guys. Ayan, starport. Monitor natin kung magkano yung mapo-full tank ng ating Yamaha MIUI 125 mga pare guys. Subaybayan natin mga pare guys.
Ayan mga pare guys, nakita na po natin kung gaano kapresyo yung gas ngayon. Dahil bukas pa magtataas yung gas. Hanggang dito na lang naman at ride safe mga pare guys. Peace out.